Itong balbakwa natin guys, inspired by Yancy balbakwa ng Cebu. Ginger, onion, tomato paste, ilagay na natin ang ating main ingredients. Itong main ingredients natin guys, pinalambot na natin to ng mga 8 hours. Black beans, tanglad, bell pepper, sili, salt, Hello guys! What's up? Welcome back to my YouTube channel. Kumusta po kayo? Aking mga solid supporters. Today's episode, magmumukbang tayo ng balbakwa. Ito guys, ito yung balbakwa na sikat sa Cebu. Yung Naga Cebu, yung Yancy's balbakwa. Since nandito ako sa abroad, nagluto na lang ako ng katulad sa kanya sa Yancy's balbakwa. Lahat ng ingredients nilagay ko rito para maging katulad. So, balbakwa, meron tayong chicken fry, meron tayong watermelon, grapes, at saka 1 cup of rice lang. Tapos ang drinks natin, water. So, mag-pray muna tayo. So guys, ano pang hinihintay natin? Attack! Sabaw muna. Wow! Yummy! Yan guys, oh. Sobrang lambot. Umuusok pa. Itong balbakwa, guys, meron tong tuwalya ng baka. Nilagyan ko. Yan, oh.
Sobrang lambot. Ito guys, pineapple chunks to. Nilagyan. Litid ng baboy. Litid ng baka. Masarap din yung manok. Ito po yung paborito ni President Duterte. Balbakwa. Grabing humuka. Action ako paningot guys. Pinapawisan na. Sakto sa anghang. Wala nang laman. Melon guys. Watermelon.
Grapes. Guys, wala nang laman. Tapos ito na lang. At busog na rin ako. So guys, yung mga iba dyan na hindi pa nag-subscribe, please like and subscribe. Hanggang dito na lang. Bye-bye!